Kami gini. Sudah ang pinakurat. Hmm. Dali lang nabuhaton. Ganda na yung kumpito saan. Buto lang ba? Tapunan ako dito. Piligan mo yun. Di mo. Hindi ka na eh. Ako pang lungit, hindi mo. Pinakurat. Mahal po to. Ay, wala. Fried chicken. Fried chicken. Ang pagbuhat niya anak lagi, lutuon. Shrimp. Buto yun. Mabukan. Ang pinakurat, kung tayo nga napugiligan na to, ang katrabaho na sa una, ang iyang kay Balog, iyang ibaligya og 1,000. Ah, sinibalin siya. Ang Nga, pagpalit, hindi mo rin kung bigyan ko. Kasi sa akin, ito ang pagluto. Agas. Kung naundan to eh, may pakaso ang pinasama. Hindi kayo mga agas ang sabihin nyo, Dre. Kaya ang ngalan dahil sa ang suka ito eh, sinakulat na. Ano ni masayong to gabi ba? Diligatan na. Pastor na liga sa tagiya. May membro niya mga katrabaho, pinakulat. Ano to yung baso ba? Na, daka. Dili itong baso nga disposable ba? May kabantay atong baso nga disposable. Ano ba? Okay, ikot kita dari sa video ah. Samok-samok sa ko ah. Tingala sila pa. Baso dari Huwag na ito naman. Kaya rin ko itong nilong. baso. Ano ba? Nakagadhan. Sa melon. Saan? Ano yung baso lang? Baso lang. Ah, naman niya. Seafoods. Kuha ka lo. Bye-bye. Thank you for watching.